Dito kami sa palengke ng Ligtanan. Magiling ang mga baratalon. Dakulong tinda. Nga ganun. Sariwa talaga. Kasi ate nagbibilang ng barya eh. Ang kamuti. Ay, kagaya na kang mga tinda. Hindi nga ninda. Pichay. Nagbablog lang po. Ayan na, daraklaon ang Damang ng talong. talong bayalit talaga. Puro paninda. Ang lalaki ng mga talong dito. O, tingnan yung mga kaibigan. Ang lalaki. May upo. Daming kalamansi. Ano lang po, ano? Sige na po, kalamansi. Ayan o. Wala na sa Maynila. Tingnan nyo. Ayan o. Tingnan nyo mga kaibigan. Ang dami-dami nilang tinda o. Tingnan mo ang mga kamuti nila. Ang lalaki o. Ang daming saging pa dito. Tingnan nyo. Ayan, ang daming saging. Ang bigahan na po. Uca, ukat ako nung sili ba kayo? Uca, ay ano. Ay, ang daming luya. Ang lalaki. Ang sili, ang dami. Ang mga kaibigan ko mayayaman. Hello. Andito kami. Ito yung kaibigan ko dito sa Bicol. Ang kaibigan ko mayayaman nandito sa akin. Ang dami nilang saging. Kulang sa room. Bibili lang kami ng kamuti dito kasi uwi na ako ng Maynila. Ayan, may kamuting kahoy. Ayan. At walang mais. Mas na. Sige. Yan lang muna mga kaibigan. Bye-bye.